maningil na mundo ha. Ubus ato kang kuan. Filma. Ibus. Ato. Uy, bulot! Si Tanggol! Takbo! Bus! Dito si Tanggol! Ikaw na si Konggol. Nandun! Asa man? Nandun! Tara, atuan na to. Tara! Pick up na to dan. Buto ha. Uy! Tanggol! Banda ka na sa aming Konggol. Uy! Tanggol! Ba't kayo tumugtong sa lugar namin? Anong sinasabi mo? Sinabi mo na itumba ko? Ikaw na po! Saag na po ka, Dre? Kita yun kung kagsakit mong lawas ha? Saman? George? Oh, kung ka rin mong gusto. Wala. Boss! Ikaw na bahala niyan, boss! Sports lang eh. Tapusin mo yan! Kag-sports ha? Okay. Okay? Okay. Okay. Kita pala. Oy, di ba? Ako ang Diyos, di O ba? tara, buso! Naun sa mga kabusoy! O manimog! Oh. Okay lang, kita na ko. Oh, ganito. Ano, boss? Kaya pa? Oh, kaya pa daw, babawag ako eh. Aring armag. Oh! Panggol. Okay, napamiyat doon. Mamakas kami. Okay, labok. Tara, boss! Uy! Tara na! Boss, huwag ka lang. Ang mga tao na yun.